Pika yun ang deklarasyon bilang persona non grata sa Quezon City, kinakapuso comedy queen AI de las Alas at Ben sentiment director Daryl Yap. Ayon sa resolusyon ni outgoing Quezon City District 4 Councilor I.B. Lagman dahil umano sa pambabastos at paglapastangan sa Quezon City Triangular Seal sa lumabas na campaign material para kay mayoral candidate at anak kalusugan party list representative Mike Defensor na naging epektibo nitong Martes, June 7. Mapagpalang araw ka Genius, panibagong araw at panibagong balita na naman ang iyong matutunghayan. Ngunit bago na tinupisahan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa mga bago kong video. Maraming salamat! Matapos ang pagpapahayag ni outgoing Quezon City District 4 Councilor I.B. Lagman na balak niyang maghain ng isang resolusyong nagdideklara bilang persona non grata kinakapuso comedy actress I.I. Dilas Alas, Ven Sentiment Director Daryl Yap at iba pang mga may kinalaman sa likod umano ng pambabastos sa Quezon City Triangular Seal. Sa lumabas na campaign material para kay mayoral candidate at Anak kalusugan party list representative, Mike Defensor, ay natuluyan at deklarado ng persona non grata sa Quezon City ang dalawa nitong Martes, June 7. I am calling all the content creators, especially Mr. Yap and Ms. Ai-Ai de las Alas, and many others who were part of this project to apologize to the citizens of Quezon City for debasing and bastardizing the beloved seal of Quezon City. Pahayag ni Lagman sa kanyang privileged speech sa 94th regular session ng 21st City Council. It is a great disrespect and disregard of the laws of our land to superimpose the said seal to just campaign for a politician. I'm reiterate our call for these people. Mr. Darrell Yap, Miss Ai Ai de las Alas, Kong Mike Defensor and his cohorts to apologize to the citizens of the Quezon City for their actions and also promise to never do such acts again. Dagdag pa niya. Samantala, ibinahagi naman ni Daryl Yap sa kanyang Facebook account ang tungkol sa balitang ito na naiulat ng isang news site. Yoko nga, simpleng caption niya. Wala pang reaksyon si Ai Ai tungkol dito. Ngunit nagpost siya sa kanyang TikTok video entry sa kanyang Instagram account nitong June 8. Wala naman siyang pahiwatig tungkol sa isyong kinasasangkutan niya ngayon sa Pilipinas. Bakit ako lumapit? Hindi ko marinig ang music, ha, -ha, -ha. Laban lang sa lamig pero mas bumilib ako sa mga tao sa likod ko sa baba. Nagsisiming sa gabing napakalamig. Pero ang ganda sa video, no? Actually, pati sa picture maganda siya. Ayon sa kanyang caption. Isang netizen naman ang nagkomento. Unbothered ang idol ko sa mga bitter. Nitong June 7 nga ay inaprobahan ng Quezon City Council ang pagdideklarang persona non grata sa dalawang personalidad. The malicious and unsacropolous the facing of the official seal of Quezon City ridiculed and casted dishonor to it, causing insult to The noble representation of the seal. Sa isang pahayag. The people of Quezon City will not let anyone disgrace the official seal of Quezon City for personal and selfish interest. Niya na seal has been the official coat of arms of the city since it was approved by the Office of President and adopted by the City of Council on February 3, 1997. through Resolution Number 10320-S1975. Sa naturang parody campaign video, makikita ang pagganap ni I.I. bilang si Mayora Ligaya del Monte. Sa likod ng background ay makikita ang QC Triangular Seal na may nakalagay na BBM Sara sina Dallas Alas, Yap at Defensor ay pawang mga taga-suporta na unit team na pinangungunahan ni na President-elect Bongbong Marcos Jr. at Vice President-elect Sara Duterte. Isang netizens naman ay nagkomento, Unbothered ang idol ko sa mga bitter. Si Daryl Yap naman ay kinapanayam ng SMNI. No hard feelings daw siya sa nangyari. Mayor Joy Belmonte is a friend of Senator Amy Marcos and I am completely aware of that. And Mayor Joy, way back then, a month ago, was in a race kontra naman kay Sir Mike Defensor. Ano ya? Naniniwala ako na yung pagsampa sa amin, sorry, sorry, hindi ko po nakuha yung pangalan ng natalong councilor. Kasi alam ko po, talo na yun eh. Anyways, kung sino man yung natalong councilor na nag na kami po ay persona non grata, alam nyo po ang persona non grata. It means na I am not welcome in Quezon City anymore. I am unwelcome person. Na ang tinutukoy ay si outgoing Quezon City District 4 Councilor, I.B. Lagman. To be fair, ayoko naman magmukhang nagmamalaki pa ako kahit sabihin ko na hindi ako taga-Quezon City because I am from Mandaluyong. I have a condo in Mandaluyong and in Taguig. Pero, I have friends in Quezon City. I have clients in Quezon City. So, will it affect me? I think so. Anin ni Daryl. But, nanay Ai, si ma'am I.I. de las Alas po is a resident of Quezon City. I think she will be surprised. Nasa Amerika siya ngayon. Ipiniliwanag naman May Daryl ang tungkol sa paggawa nila ng satire. Sa palagay ko, ang ikina-offend na matulis. Sa palay ko, bukod sa logo, may iba pa at yun ay hindi ko sila masisisi kasi triangle e, eh, Kaya matulis ang logo ng Quezon City. Pero when do you as spoof? When do you as a tire, you don't completely erase the one that you're spoofing? Kapag halimbawa, ikaw ay gumagawa ng mga spoof o satire, hindi mo talaga completely 100% na inilalayo ang subject mo para makuha ng tao, magets ng tao. So ngayon, hindi ko alam kung ano ang kahindik-hindik o hindi magandang matatanggap ng aming content mula sa mga taga Quezon City. sebagai mamaya kapag naglabas kami ng official statement, ang aming 27% of viewers ay from Quezon City. An attraction of the page is very much welcome in Quezon City. My presence is actually felt not physically in the Quezon City, but in social media. I don't think they can declare my social media presence and my relevance non grata in Quezon City. So with that, I completely accept the repercussions of what I did. But then again, they have the power to do that and I also have the power to do things my way. So no hard feelings. Para sa si direktor, ang deklarasyon ng persona non grata ay immature, elementary at rudimentary. This ligaya del Monte is part of the colorful tactics in the Philippine politics. I find it very immature. I find it very elementary. I find it very rudimentary for these politicians to actually take it personally. So palagay ko, mas marami silang mga ginawang hindi katanggap-tanggap para gawing unwelcome. Pero just like what I've said, lahat tayo ay may kalayaan. Kung yan ang kanilang tingin o pakiwari o palagay, ako po ay walang magagawa doon. Isa lamang po itong pagpapatunay, pagpapatotoo at pagpapahalaga ng aking mga video, pelikula man o maiksing video ng aming ina-upload sa Vent Sentiments ay may relevance, makatotohanan, tinatanggap ng madla at ang kanila pong pag-aray, dito sa aming sabi nila ay pagyurak daw sa matulis sa na bagay na ito, natatsulok na ito. Iyon po ay kanilang kalayaan. At ang aking pagkakaroon ng follow-up video ay nasasaklaw din sa kalayaan ko bilang alagad ng sining at isang content creator. As long as people are feeling the good vibes and the positivity of its contents, naniniwala ako na welcome ako sa kahit na sino, kahit na taga Quezon City pa yan. Dagdag pa ng direktor. Samantala, ano nga ba ang ibig sabihin ng terminong persona non grata? Ang persona ay nangangahulugang tao at ang non grata naman ay hindi welcome o tanggap. Nangangahulugan ang isang deklaradong persona non grata ay hindi tagap, hindi welcome o hindi pinahihintulutang magtungo sa isang partikular na lalawigan o lungsod. Gayun din sa mga sakop na lugar at establishmentong nakapaloob dito. Dahil sa kanilang mga nasabi o ikinilos na pinaniniwalaang nakasaling o naka-offend sa kultura o norms doon, ito ay sinasagawa sa pamamagitan ng isang aprobadong resolusyon mula sa national o local government. Karaniwan itong iginagawan sa mga dayo o hindi-residente ng isang bayan. Ayon sa abogalong si Attorney Claire Castro sa kanyang panayam sa usapang di kampanilya ng DJMM Teleradyo noong 2019, may mga pagkakataong pinagbabawalan na pumunta sa isang lugar ang isang dayo dahil sa umano'y kawalan nito ng respeto sa tao man o sa mismong puok kapag persona ng grata. Kapag ang isang tao na-offend ang isang tao o lugar, Minsan nagkaka resolution ang isang lugar sa mga nakaka-offend ng culture or norms nila na magdeklara ng persona non grata. Aniya? Ano parang ikaw na tinanggap namin lang buong-buo, in-offend mo yung feelings namin. Dagdag pa ng abogado, Subalit ayon pa sa kanya, maaaring mabawi ang pagdeklara ng persona non grata status kung hihingi umano ng paumanhin o makikipag-areglo ang mapapatawa nito. Nagsalita rin si Lagman tungkol sa isyo sa pamamagitan na kanang Facebook post. Martis ng Kabe, June 7. Hindi ba dapat lang na ideklara na persona grata sa QC ang nagbastos sa silang QC? Maybe this will make all content creators think twice before posting anything on social media such as these videos. That freedom of expression is not absolute. Hindi naman basta-basta na lang po na pwede tayo mag-post sa mga gusto natin na hindi man lang pinag-iisipan ng mabuti kung ano ang mga laman na mga pinalalabas natin sa mga tao. Kung ang freedom of expressions mo ay hindi minsan nararapat katulad ng pagsayaw mo habang pinapagtugtog ang national anthem o ang paggamit sa Philippine flag lang hindi tama, etc. Huwag natin itong gawing laging rason para lang mabastos. FYI, hindi po ito laban kay President-elect BBM and Vice President-elect Sara Duterte. Ito po ay patungkol sa paglapastang hasil ng Quezon City. Yes, you are free to be expressive with your word, but not at the expense of something which accused citizens hold in high regard. Quezon City prides itself with many achievements and showcases itself through its distinct corporate seal, the triangle with the pylon of Quezon Memorial Circle. It is created based on the powers given to the city through its charter, Commonwealth Act Number no. 502 and Section 22, the Republic Act 7160 or the Local Government Code. Mahal po namin ang Quezon City at ang local na pamahalaan nito ay aming nire Sana kayo rin. Ginait din lagman na hindi man siya nanalo sa kanyang pagtakbo para sa susunod na termino ng kanyang posisyon ay matagal na umano siyang nakamove on. Opo, di po ako pinalad sa aking pangatlong termino. Ngunit, matagal na din po ako naka-move on. Mga two weeks na. Kayo ba? Samantala, agad namang tumugon dito si Yap. Bagamat ang deklarasyong personal na grata ay isang resolusyon at hindi ordinansa, walang kakibat na batas. Hindi po natin ito babaliwalain. Bibigyan natin ito ng pansin. Magandang gamay po sa inyong lahat. Caption ni Yap sa kanyang quote card na nakasaad Nanak iiisip na siya at ang Ben Sentiments team ang magiging opisyal na pahayag ng pamamagitang ng isang series. Don't forget to like, share and subscribe para mas updated ka sa mga susunod naming videos.